everyone! Welcome back to our channel, and for this video, I just want to share with you yung ginawa naming transformation sa aming bathroom. And I want to apologize na rin kasi medyo maingay kung may maririnig kayo ng mga nagdidrill or nagpupukpok kasi sa harap namin may mga ginagawa pang mga bahay. And mamaya, kaya inagahan ko na ngayon, merong mga sumisigaw sa labas. So yun, kaya inagahan ko na ngayon kasi mamaya darating na sina kuya para ituloy yung ginagawa nila dito sa likod kasi pinapatambakan na namin siya para masemento na, magawa na yung extension namin. So anyway, ayan, ipapakita ko sa inyo yung ginawa naming transformation sa aming bathroom, kaya tutok lang! Ayan, so nasa likod ko yung pintuan ng aming bathroom, and as I've mentioned before, if you watch my previous vlogs about our new home, bare yung aming kinuha, pero meron pa rin naman siyang nakasetup na bathroom, so hindi siya yung talagang totally na walang bathroom. Meron pa rin naman, although limited lang yung kanyang pagkakasetup, so meron pa rin yung toilet, meron pa rin silang nilagay na shower, naka-tiles pa rin naman siya, so okay pa rin. Kaya konti lang yung pinagawa namin, or wala namang major renovation sa bathroom. Nagdagdag lang kami ng fixture, pinapalit namin, or nagpadagdag kami ng rain shower, so ganun. Kasi gusto ni Papa may rain shower. So yun, nagpadagdag lang ako ng fixture ng bathroom partition para at least mas maayos siyang tignan. Ayan, so pasok na tayo sa bathroom. Ayan, gusto natin yung ilaw. Ayan. So, before, yun nga, pinakita ko sa inyo yung dating itsura ng bathroom namin. So, ngayon, ganito na siya. Ayan. So, as I've mentioned, nagpalagay ako ng fixture. Ayan. Ito yung sliding door. Kasi, kapag wala to, for sure, mababasa yung floor natin, yung flooring natin dito sa may toilet. So, kailangan, tuwing na maliligo, sabi ko, kailangan laging nakasara tong ating sliding door. So, saan ko ba ito ipopost ko na lang yung link, yung Facebook link nila. Dito lang sila sa Mexico, if malapit kayo dito, kung taga San Fernando kayo, or sa mga nearby areas lang. So, itong bathroom fixture na to, itong sliding door, 7,500 siya. Kasama na yung installation niya. So, sila na yung nag-install. Tapos, tempered glass siya. And, yung pinili ko, yung plain lang. Ayun o, plain lang na glass. Hindi ko na pinili. Meron kasi silang design na bamboo. Kaya lang, mahirap linisin kasi yun. If nakita nyo na. Tapos, meron ding acrylic na style ng sliding. Ayan. So, ito kasi, tempered glass na siya. Kasi nga, diba, madulas sa banyo. So, ayun. Mas maganda yung tempered glass. Ayan siya. So, yung ilaw naman, hindi ko na pinalitan ha. Sayang naman kasi. So, ayan lang yung, regular lang yan na bulb. Ayan. Tapos, ba't pinasok na natin to? Okay lang. Sige, pasukin na natin. So, ayan. Sabi ko, si Papa nagpadagdag ng shower, ng rain shower. Kasi, ito lang talaga yung, niya, yung kasama dito. Ayun, kaya merong mga blue na, tubo dyan. So, hindi ko na napapintura yan. Pero, ayan, ito lang yung kasama, yung telephone shower ata yung tawag dyan. Tapos yun, bumili si Papa sa Shopee, syempre, sa Shopee nito. Shopee ba? Oo, Shopee. Itong rain shower. Kaya yan. Kaya lang sabi ni Kuya, pwede namin ipa-adjust ulit. Kung gusto namin, bibili kami ng isa pang tubo para humaba siya, mapupunta siya sa gitna. Tapos ito, nagpalagay si Papa ng heater. Itong heater na to, tatak niya, GRIPO. Ayan. So, bumili kami ng yung breaker pala kasama na. So, yung buong pack na to, nasa 2,800 ata siya, or kasama shipping, or hindi ko alam kung kasama nga yung shipping. Ihanapin ko na yung link kay Papa, tapos ilalagay ko sa description box. So, yan. Yung heater natin, so 3 levels yung heater na yan. Digital siya. Tapos, kasama na niya yung breaker. So, si Kuya, naglagay na lang siya, nagawa na lang siya, kumuha siya ng power dito sa
ano natin, dito sa ilaw. Yan. So, siya na rin yung nag-install niyan. Kasi si Kuya ay all around. Yan yung maganda sa nakuha natin na gumagawa dito sa bahay. All around siya. So, yun yung nahirapan. Pero itong ano natin ha, gumagana pa rin tong telephone shower na yan. Gumagana pa rin yan. So, yan. Lalagay ko yung mga link kung saan pinagbibili ni Papa to. Tapos ito, nilagay ko na rito kasi para pag may naliligo, wala nang lalabas. Hindi na ako bumili ng extra na ganito. Sayang naman eh, diba? White naman siya, so okay na rin. Pag na lang naluma, saka na lang natin palitan. Ayan, may moringa and all, mga sabon namin. Ayan. And here, sa entrance na ating CR, as you can see, nagpalagay ako ng anong tawag dito? Ng mirror. Ayan. Itong mirror na to, oblong siya. Or, gusto ko kasi medyo round para medyo country style yung, yung mirror. Yung CR. So, ayan. Medyo country style siya. So, round to. Mura lang tong mirror na to. Nabili ko lang siya sa CW Home Depot for 315 pesos. Ayan. 315 pesos kasama na yung mga tornilyo niya and all. So, nag-drill na lang si Kuya para ma-set up yung fixture na to. Tapos, itong glass na to, sa Wilcon ko naman siya nabili. 200 something din siya. 200, I think, saktong 200 pesos. Kaya lang, ang medyo mahal dito, ito yung, ayan o, yung mga to. Kasi wala itong kasama, glass lang to eh. So, ito yung medyo mahal. Nasa, I think, 300 something siya. Ayan. Na, syempre, ano ba naman ang mailalagay dito? Yung mga ginagamit usually, toothbrush, ayan. So, ito naman, nakita ko yung style na to sa Pinterest, kaya lang hindi ko siya magaya totally. Siyempre, alam nyo naman, hindi naman natin magagaya totally kasi marami talaga kami nakalagay. As much as possible na ayoko maglagay ng madami sa banyo, wala tayong magagawa kasi nandito talaga sila. So, itong fixture na to, itong mga floating shelves na to, na-share ko na to before sa inyo, na nabili ko siya sa Shopee. Na-share ko na rin yung link, pero i-share ko ulit yung link dito sa description box. Ayan. And then, itong mga basket na to, nabili ko rin siya sa Shopee. Meron siya sa Instagram, pero native siya. So, naggandahan din ako sa kanya kasi mukha rin siyang matibay. So, yan. And, ayan, sabi ko nga, yung mga nakalagay dito, yan, ayan, oh. So, nilagay ko na rin dyan kasi para at least kapag may pumupunta dito sa bahay, like, well, bawal naman yung mga bisita. Pero usually kasi, diba, kapag kunwari may pumunta sa bahay, magsi-CR, uy, may lotion ka ba? May alcohol ka ba? Ganyan. So, yan. At least, pag nandito sila sa CR, makukuha nila yung gusto nila. Hindi ko na kailangan umakyat sa kwarto para kuhanin yung mga gusto nilang hiramin. Ganyan. So, ayan. So, anyway, wala kaming pinalitan ha. Even yung lababo namin. Hindi ko na pinalitan. Sorry, wag na. May tabo pa. Yan, hindi ko na pinalitan. So, sayang naman kasi, diba? Gastos ka pa. Tsaka yung toilet namin, hindi ko na pinalitan. Same pa rin yan. Ayan, no? May mga timba pa dyan. So, yun kasi dapat tanggalin na yung mga timba. Nagsha-shower din naman. Ayan. And dito, nagpalagay din ako dito ng fixture na sabitan ng towel. So, towel holder. Kasi ayoko kung saan-saan napupunta yung towel. Kasi kung wala kaming towel dito, for sure, isasabit yung towel dito sa sliding door. Ayoko yun. So, ayan. Nagpalagay ako. So, yung fixture na yun, nabili ko yun sa Skyline Home Depot. If you remember kung saan namin binili yung mga tiles namin, doon ko siya nabili, 500 pesos. So, meron din naman siya sabitan dito. Ayan. Kung gusto mo sabit dyan yung bra mo, kaya panty mo, pwede. Ayan. So, yan. Meron kami yan. Kasi ayoko nga ng kung saan-saan sinasabit yung mga towels. And if you can see, walang sinabit dito sa aming door. Kasi kapag nagkaroon ng sabitan dito sa door, may isasabit dyan na damit, na panty, na brief. Kasakin lang naman yung panty, no? So, yun. May isasabit dyan na pantalon, na kung ano-ano, damit, towel. So, ayoko maglagay kasi, alam nyo yun, ang pangit tignan talaga. Siyempre, kapag may taong pupunta dito sa loob ng bahay, di ba? So, yan. At least kami-kami lang yung, nandito. At least maayos siya. Maayos siya. And, yung floor, ayan, ganyan lang din siya. Hindi ko pa na may mga may mga konti pang mga konti pang bato-bato buhangin kasi syempre pag sina kuya pumapasok, so nagkakaroon ng mga buhangin kasi syempre nagtatrabaho sila doon sa labas. Ayan, thank you so much for watching this video. Sana nag-enjoy kayo sa ating short video about the CR or the bathroom transformation na ginawa namin. If may questions kayo, just comment down below. Like this video, and if you haven't subscribed on our channel yet, please consider subscribing. And siguro if may mga gagawin akong changes sa aming bathroom, i-update ko naman kayo, of course. At saka kung saan ko pinagbibili to. Pero most
ng mga pinagbibili ko sa bahay talaga makikita nyo sa Shopee. Doon ko binili. So, ang link nandito sa description box. So, kapag may vlog ako na mga gamit sa bahay, na mga included yung mga binili ko sa Shopee, ilalagay ko for sure yung link sa ating description box. Again, thank you for watching this video, and if you haven't subscribed on our channel yet, please consider subscribing, like this video, comment down if you have any questions or suggestions, and see you on our next vlog. See you on our next video. Bye!